We are on lesson 7, which caption is measurement. But before I go into the actual research, I would like to give you an eye view of abstracts. I had been requiring you to submit abstracts. Abstracts are attached to completed research. If the research is not complete, then the researcher is not duty bound to write an abstract. A completed research is a research report which has findings and conclusions based on these findings as dictated by the objectives of the study. Now, we have two types of research reports. We have the complete research report and the research report in progress. So, progress research report. In progress research report, the researcher is not required to write an abstract because it does not have a complete set of findings. So, the researcher cannot conclude yet, and therefore no abstract is required of her or of him. Now, in a completed research, the researcher has to write an abstract. This is the trite or a very short summary of the whole research paper. So in this abstract, you will find the problem, the methodology, the findings, and at the same time the conclusion. So if it is not a completed research and you do not find these components, most likely what you have taken to submit is not a research paper. It's not an abstract of a completed research. Kasi maraming nag-submit sa akin, ang iba, mga lectures na nakikita nila, gikopya nila. So, ang iba, mga reviews ng mga ibang tao tungkol sa research. Ang iba, tungkol sa methodology ng research. Anong mga klase-klase ng methodology. So, hindi man yun ang abstract na hinahanap natin dito na kailangan natin sa paper, yung completed research na sinasabi ko nga. So, as a completed research, meron tayong problem. Tapos, yung methodology, paano nag-arrive sa mga findings yung researcher. So, ano mga steps na ginawa niya? And then, ano ang mga findings niya? Now, based sa findings niya, na itong findings na ito, offshoot ng mga objectives ng study, so, ano ngayon ang kanyang conclusion? So, kung mag-submit kayo sa akin, kailangan may mga components na ganito. Kung wala, hindi yan abstract. So, mga reviews yan, nakikita ko sa trabaho ninyo, mga reviews, kung minsan, research nga, pero portion ng research, mga ano ito, yung discussion of results. So, hindi yung ganun. Kahit anong makita ninyo na isubmit ninyo sa akin, hindi pwede yon. So, maghanap talaga kayo ng abstract. Gamitin ninyo ang ulo ninyo. Kasi binibigyan ko rin kayo ng instruction kung ano talaga ang abstract. Ngayon, mali pa rin. So, gina-repeat ko ngayon. Ang abstract para sa completed research report na mayroon yung problem, methodology, findings, at saka conclusion. Kung walang ganun, most likely, hindi yun abstract. So, kailangan
maintindihan ninyo kung anong abstract. Hindi kahit ano lang isubmit nyo sa akin. Kaya kung kahit ano lang isubmit ninyo na hindi akma sa hinihingi ko, at saka sa question na malamang na wala kayo masyadong points. Hindi ko malagyan ng points yan. Kasi ang subject natin, precise man. So, kung may precision, ang tama lang, yun ang may points. Kung konti lang, may konti doon na pwede malagyan ng points, lagyan ko. Pero kung wala talaga, na zero talaga yun. So, mag-isip kayo at saka magtanong din kayo kung hindi niyo alam. Ang lesson natin, measurements na ngayon, no? So, pag sinabi natin na measurements, naka-attach yan sa numbers. May mga numbers yan na involved. So, kung may numbers na involved, bakit may numbers na involved? Dahil sa, in research, we are dealing with variables. At saka sabi natin, ang variables, characteristic yan na ginastadihan natin sa isang subject, sa isang object na under study. Ngayon, kung variable yan siya, ito ang characteristic ng or attribute ng ginastadihan natin na ang measurement niya nagavary. Dahil nagavary ang measurement, so ang measurements talaga sa research, kinakailangan yan. Dahil kailangan natin ito pag mag-collect tayo ng data para i-subject natin sa test or analysis. Pwede man na i-analyze lang natin without statistical testing. Pero kung i-analyze natin with the use of statistical test, so mas kailangan mas accurate ito. Kaya kung hindi accurate, mahirapan tayo kay i-solve mo pa uli. Pero kung ito hindi mo i-subject into statistical test, so madali mo lang ma-recheck mo. Ma-check mo ito kung in kaso na may nakita ka na mali, so madali mo ma-check, no? Kasi manual man ang pagkagawa mo nito, mayroon din na ginasubject nila sa computer analysis na walang statistical test lang talaga. Pero purely yung gina-analyze nila in terms of mga yung frequency counts, percentages, ganun lang yan. Pero pwede man yan mamano-mano na hindi mo talaga i-subject sa computer testing. Pero kung i-test mo talaga ang hypothesis, kung kailangan ng objective ng study mo, ang hypothesis testing, so kailangan mo mag-collect ng data. At saka itong data na ito, measurements ito ng nakolekta mo. So, pag sinabi natin measurement, ang ibig sabihin, may numbers na involved. Ang numbers are of two types. Meron tayong tinatawag na continuous numbers, meron tayong tinatawag na discrete. Ano ang difference sa continuous at saka discrete? Ang discrete, hindi mo yan pwede mahati-hati. Gaya ng tao, hindi ka makasabi na 1.5. Ang isang tao, ano yan, putulin mo para maging, ano yan? Yung nagalipad na kalahati lang ang katawan niya, manananggal. Hindi man pwede. So, basta tao, buo-buo yan ang pagkabilang mo. So, discrete ang numbers niyan. Mga plato, hindi man natin pwede hati-hatiin ang plato, tapos magkain tayo sa 1/4 na plato, so 1/2 na plato, buo-buo. So, magbilang ka ng plato, kung sabihin mo 30 plates, so 30 talaga yan siya, na buo-buo, isa-isa. Pag sabihin mo 20 books, so libro yan na 20 copies. Kaya kung hati-hatiin mo, nako, ano na lang itsura ng libro na yon. Hindi pwede, no? So, mga bagay-bagay na
binibilang ng buo-buo, hindi hati-hati, yun ang mga discrete. So, halimbawa cups, hindi natin mahati yung cup. Paano ka mag-inom sa cup na hati sa dalawa o sa apat? Mahirap mag-inom ka doon sa cups na ganun. So, pag buo-buo ang items, yun ay discrete. Pag sewing machine, for example, hindi naman natin mahati-hati yan. O mesa, hati-hatiin mo. Paano yun magtayo ang mesa na yun? O chairs. So, itong mga bagay na ito, discrete ang counting niya. Pero may mga bagay na pwede natin hati-hatiin, no? Halimbawa, yung nag-aalaw ng fractions. Halimbawa, yung measurement ng halimbawa, length of the cloth. So, ilang meters yung cloth na yan? Pwede natin masabi 10 and 1/4 meters. So, pwede mo mahati yung cloth into 1/4. Sabi ka, how old are you? Sabi ka, kuan ako 16 and 3 months. So, may fraction doon, no? 3/12. So, ilan yun? Yun ang fraction, no? 1 and 16 and 1/4 years old siya. Tapos, kung magsabi ka yung distance from the school to our place is 3.5 kilometers. So, doon may involved na rin na may na-involved na fractions. So, kung may na-involved na fractions, continuous ang continuous ang measurement, kaya continuous ang numbers na involved. Pero sa discrete, hindi continuous kasi hindi natin mahati ang tao, hindi natin mahati ang mesa, hindi natin mahati ang plato, hindi natin mahati ang kutsara, maliban na lang kung 1 dozen. So, 1/2 dozen spoons. Pwede mong masabi na mahati mo. Pero, yung hati na 1/2 dozen, buo-buo pa rin yung kutsara doon, yung spoons. Hindi pwede na hatiin mo. Ano na lang ang yung handle, kung hatiin mo yon. So, yun ang types of numbers, no, na involved dito sa measurement. Ngayon, bakit kinakailangan natin itong numbers na ito? Dahil nga, sabi natin, nag-involve ng variables ang studies natin. So, kahit hindi ka mag-test, kailangan mo rin ng variables, kailangan mo mag-measure for the eventual description of whatever it is that you are studying. So, dahil dito, kailangan natin ang numbers. Lalo na talaga kung may hypothesis tayo. Sabi natin in the past lesson, ang hypothesis is an educated guess between variables or among variables. The relationship of these two or more variables are being tested through statistical tests in a given research depending on the objective that we have for that particular study. So, sa study natin, pwede na magkaroon tayo ng hypothesis testing. At sa kung may hypothesis testing tayo, educated guess ito ng relationship between two variables or among variables.
So, kung ano man itong klaseng test na gagamitin natin to test the hypothesis would depend upon the levels of measurements that we would be collecting. Kung sinasabi natin itong hypothesis na ito na i-test natin, dalawang klase. Na-mention na natin ito sa past lessons natin. Ang hypothesis na wild guess is of two kinds. Ang isa is null. Ang null, negatively stated yan siya. At kahit negatively stated yan siya, nag-a-imply siya, ang meaning niya, walang difference ang dalawang variables. For instance, ang ibig sabihin na walang difference, equal sila. So, there is no difference of scores taken from the male group and the female group. So, ang scores nila, walang difference. Pag sinabi natin na there is a difference between the male and female scores obtained in that test. So, kuan na yun. Kung magsinabi natin na there is difference, alternative na yun. Na ngayon, sabi ko nga sa past lesson natin, ang null hypothesis, yung negatively stated na walang difference, yun ang ginasubject natin sa test. Bakit? Dahil kung isubject mo ito sa test at saka ang na-compute na value is equal or greater than the tabular value, sa likod ng mga libro sa statistics may mga tabular values doon for different tests. Kung ano man na level ng significance. 1%, 2%, 5%, 10%, 15% levels of significance. Ang ibig sabihin sa levels of significance na ito is the amount of error that you allow in that particular test. Kung sabihin mo ang level of significance is 5%, so gi-allow mo lang ang 5% error, tapos 95% ang level of confidence mo doon, meaning to say 95% sure ka na tama yun, kaya ang gi-allow mo lang na error is 5%. So kung naset mo sa 5% ang error, pagkatapos pag gi-compute mo, tingnan mo doon sa tabular value sa likod ng statistical books. Tingnan mo doon kung anong klaseng test ang ginamit mo, tapos tingnan mo doon under ang 5%. Kung ang computed value mo pareho, equal, or mas malaki kaysa number dyan sa tabular value, ang ibig sabihin, significant ang test mo. Kung significant, meron talagang difference. So, may difference, halimbawa sa sinabi natin na there is no difference between scores of male and scores of female in mathematics test. So, ang ibig sabihin noon sa hypothesis natin, pareha lang. Pero pag significant, may difference talaga. Malamang mataas ang sa mga lalaki sa mathematics test compared sa mga scores ng babae, or mas mataas ang mga scores ng babae compared sa mga lalaki kung significant, dahil sa meron difference. So, yun ang ibig sabihin ng significance test, yung test with significant results. So, kung significant, i-reject mo yung null hypothesis, ang i-accept mo yung alternative hypothesis. Ang alternative, ang ibig sabihin, positively stated na may difference. So, there is a difference of scores between the male and the female students in
mathematics. Yun ang i-accept mo kung significant ang test. Pero kung hindi significant, insignificant, ang ibig sabihin, walang difference. Pareho lang ang scores, statistically, pareho lang ang scores ng mga babae sa lalaki. So, kung pareho lang yan sila, i-accept ang hypothesis na null. Walang difference. So, I hope na intindihan, no? Dalawang klase, sabi ko, ang hypothesis, ang isa negatively stated, ang isa positively stated. Ang negatively stated does not imply difference. Ang positively stated implies difference. So, pag isubject mo sa test at saka significant ang results, kailangan i-reject mo ito. Dahil ang ibig sabihin ng significant result, may difference. So, kung i-reject mo yung null hypothesis na walang difference, ang i-accept mo yung alternative hypothesis na may difference. So, if we reject the negative hypothesis, then we have to accept the alternative hypothesis in favor of the negative because the results is significant. Na ngayon, ito regardless of the results of the test, pwedeng significant, sabi ng iba, hindi man significant ang result, walang kwenta itong study ko. Hindi ganun. Dahil sa regardless of the results of the test, meron tayong tinatawag na special power of the hypothesis. Ano itong special power of the hypothesis? Ito ang capacity ng hypothesis to be used as tool outside of man, outside of the researcher himself in manipulating the variables during test without involving himself so as to ensure the objectivity of the results. So, ang special power of the hypothesis, yun ang capacity ng hypothesis na magamit ng tao na tool outside of himself in manipulating the variables so that the result would be objective. Hindi kasali yung sarili niya doon, hindi kasali yung opinion niya doon, ang data man lang doon ang gisubject niya into a test. So kung gisubject niya into a test, yung data ang mag-come out doon, kaya hindi niya gisali ang sarili niya, outside man yun of himself, yung hypothesis na yun ang result na objective. At saka yung resulta na yun na objective is an offshoot of the special power of the hypothesis. Ngayon, itong numbers na ito, kuan ito, no? 4 na klase ang levels of measurement. So, ang levels of measurement, 4 types. Tapos, itong levels of measurement, ito siya ang nag-determine ng klase ng statistical test na gagamitin natin. So, ang lowest levels of measurement, pwede mong gamitan ng non-parametric tests. Ang higher levels of measurement, yun ang ginagamitan ng parametric tests. Pero sabi ng mga statisticians, ang parametric tests, mayroon din equivalent sa non-parametric. Yun lang, hindi masyadong sabi natin powerful as the parametric tests na ang measurements niya is of higher category. So ano itong mga 4 na klase ng numbers, levels of measurement?
meron tayong tinatawag na nominal. Yung sa pangalan pa lang na nominal, parang nag-indicate lang siya ng name or label, no? Tapos, ang sunod na level of measurement is ordinal. Pag sinabi natin na ordinal, may order yan siya. May ranking. So, may mataas na rank, may lower na rank. So, pwede na ang arrangement from highest to lowest or from lowest to highest ang arrangement sa ordinal. Tapos may tinatawag tayo na interval level of measurement. Sa interval, wala tayong true zero dyan. Mga arbitrary lang. Yung ano lang ng tao, decide lang nila, halimbawa 0 degrees centigrade. So yung 0 degrees centigrade na yan ang gi-assign lang ng scientist na level ng temperature na tawagin niya 0 degrees. Yung 100 degrees centigrade na boiling point, yun ang gi-assign ng mga scientist noon na ito ang boiling point niya. Kaya pag 100 degrees centigrade yan, boiling point of water na yan. Pag 0 degrees, freezing point ng water na yan kay 0 degrees. Pero gi-assign lang yan. Hindi yan true zero. Hindi gaya ng ratio scale na pag sinabi mo 0 ang amount dito sa bank book. So may pera pa o wala, kay 0 man. So naubos niya withdraw. So 0 na ang wala na doon. Kahit 1 centavo wala na. 0, may true zero siya. Pag sabihin mo ang weight niya 0 o naging weightless siya, no? Kay 0 weight man, may true zero. Pag sinabing ang score niya 0, wala talaga siya may nakuha. 0 talaga. Kaya ang 0 doon sa ratio scale 0 talaga. So pag nominal, naka-attach lang ang number sa categories, no? Halimbawa, male students. So, out of 100 male students comprise 40%. So, 40% of 100 is 40. Yung 40 na yon na male, yun ang tinatawag nilang nominal scale. Gibilang-bilang mo lang, tapos 40 ang na-count mo na male students, so yun ang isulat mo na 40 sa tabi ng male. Ang male, label. So itong 40 na ito, na naka-attach sa label dito, parang label din. Kaya parang nominal siya. Wala kang instrument na ginamit, bilang-bilang mo lang. Tapos, halimbawa, magsabi ka, ang female, 60. Kasi kung 40% yun ang 40 out of 100, the remaining number would be the female. So, 60 ang mga babae. So, ilagay mo male, 40, female, 60. So, itong 40, itong 60, ito ang numbers na ginatawag nilang nominal scale. Parang names lang naka-attach sa isang category na male, sa another category na naman na female. So, for example, sabihin natin present in the class is 50 students. Absent in the class is
another 50. So, ang mga 50 na ito na naka-attach sa present at saka absent, ito mga nominals ito. Ngayon, kung sabihin natin, ang COVID cases, total COVID cases sa Philippines is 300,000. So, ang 300,000 na yun, na may Philippines, nakatabi ng Philippines, yun ang cases ng COVID dito sa Philippines na nabilang nila. So, naka-attach siya dito sa name ng country natin. Kaya itong 300,000 na ito ay kuan siya, yung nominal. Pag sinabi natin 3 million, ay 5 million ang sa United States of America. So, ang United States of America, sinulat din natin yon as a name of country. Tapos, ang 5 million na COVID cases naka-attach doon. Yung 5 million na yun ang nominal number, no? Ang level of measurement, no? So, ang nominal, parang label lang. Ang ordinal, kailangan may order. So, from highest to lowest. O halimbawa, sabihin natin, ang US, the first. Parang, kung i-rank mo, number 1 ang US. Halimbawa, Brazil, number 2. So, naka-order yan siya. So, ang pinakamataas, US, pangalawa, Brazil, pangatlo, halimbawa, Germany, pang-apat, England. So, itong first, second, third na indicators natin, ito ang ordinal scale. Kasi naka-order from highest to lowest. Kung i-arrange natin from highest to lowest, so, ang numbers na naka-attach dito sa arrangement na ito, ordinal ang scale niya. Kung ibaliktarin man natin from lowest to highest ang order niya, ganun pa rin, may order pa rin. So, ordinal pa rin ang scale. Gaya lang din siya ng nominal na may label or name, tapos may number na naka-attach, pero na-arrange lang siya in in ascending or descending order. Ascending, pataas, descending, pababa, from top down, no? Tapos, ang third level of measurement natin, ito ang tinatawag na interval scale. So, sa interval scale, walang true zero. Gaya ng temperature. Sabihin mo, ang body temperature na normal is 37 degrees centigrade. So, normal yan. Wala man tayo, arbitrary lang yan. Kasi, ang i-assign lang yan ng tao na ang temperature na normal, ganun lang nga, 37 degrees. Tapos, yung mga scales nila sa sa thermometer, arbitrary lang man din naka-assign doon, arbitrary. So, kung sabihin mo ang measurement niya is 34, so ang temperature ng body mo 34, so walang, sa normal range pa rin yan siya. Pero ang highest normal is 37 degrees. Sabi nila noon, ewan ko lang kung gi-change naman nila. Kasi noon, yung scale for sugar, pag sinabi nilang 7 ang sugar level mo, okay man yan noon. Pero ngayon, pag 7,
mataas na. Gusto nila i-down to 4.5. I-lower na nila, gi-lower na nila ang scale. So, itong mga scales na ito, wala, ito zero. Parang gi-assign lang ng mga tao na ganito ang normal level, ganito ang kuan. Walang true zero ba talaga. Pero sa weight, pag sinabi mo sa zero weight, weightless yan siya. Wala talagang weight. Pag sinabi mong zero ang age ng isang individual, kapapanganak niya pa lang, wala pa 24 hours, no? Kay 0 day old pa lang siya on the day of his birth. Pag sabi mo, 0 talaga, wala akong pera ngayon, di wala ka talaga, true zero yon, true zero. Na kung true zero, ratio scale yon. So, itong interval scale at saka itong ratio scales, ito ang masabi natin na pwede sa parametric tests. Kung ano itong parametric at saka non-parametric tests, malalaman ninyo sa higher statistics classes ninyo, no? Kasi iba man ang statistics class kaysa research. Although you are expected to know statistics when you do research. Kaya anuhin mo pa man ang data mo. Pero kung nag-work ka sa research center, may mga statisticians, full of statisticians yung research center na yan. Kaya lang, kung hindi mo rin alam kung anong ginagawa mo at saka anong gawin mo dyan sa data mo, mahirapan din ang statistician magtulong sa'yo. Pero kung alam mo, ito ang data ko ngayon, gusto ko malaman ang ganito. Ang ginaisip ko na test, multiple regression. O ang iniisip ko na test dito ngayon, yung F-test. So, pwede i-conduct mo ang F-test kasi gusto ko hanapin kung ano dito na factor ang pwede. Ano ang maglabas. O gusto ko discriminant analysis. Gusto ko malaman kung anong factor dito ang mag-stand out talaga. So, i-discriminant ko sa iyo. So, makadiscuss kayo ng statistician mo. Pero kung wala kang alam, maski sa levels of measurement, so mahirap talaga. Baka isolve niya lang yan ng kahit papano, mahirapan ka rin. So, ang research nangangailangan ng measurements. Ang measurements naga-involve ng numbers. Bakit naga-involve ito ng numbers? Dahil sa mayroon tayong mga variables. At itong mga variables na ito, mga characteristics ito na ang measurements niya nagavary. Tapos, kailangan itong mga measurements na ito dahil sa kinakailangan na i-analyze natin para mabigyan meaning yung mga data na na-collect natin at saka kung kailangan na i-subject ito sa statistical test, masubject natin sa statistical test para ma-interpret natin para sa readers natin. So ngayon, kung i-subject mo sa statistical test, kailangan mag-formulate ka ng hypothesis. Sa hypothesis na ito na i-formulate mo, kailangan may null ka, na yun ang i-subject mo to a test. At saka may alternative ka, na in case significant ang test mo, itong alternative mo ang i-accept mo. Pero kung insignificant ang test mo, i-accept mo ang null hypothesis mo. Walang difference. So, ano ang indication ngayon na significant o hindi significant ang test mo? Ang results ng test, kung ang result is equal or greater than the tabular value, so malaman mo na ito ay significant. Pag less than the tabular value, so insignificant siya. Ang ibig sabihin, walang difference at all.
Ngayon, itong hypothesis na ito na ginasubject natin sa test, meron ito siyang tinatawag na special power of the hypothesis. Itong special power na ito, ang capacity ng hypothesis to be subjected into a test outside of man. So, ito sa hypothesis na ito, mamanipulate ng researcher ang variables outside of himself to ensure the objectivity of the results of the test. So, ang capacity ng hypothesis, nag-refer ito sa capacity niya na ma-manipulate ang variables, mga data relative to the variables outside of the researcher himself. Kay outside siya sa researcher, nag-imply siya ng objectivity of the results. Ngayon, ang type of tests na pwede natin i-apply would depend on the type of measurements, the level of measurements. Pwedeng parametric, pwedeng non-parametric. Ang non-parametric, excuse me, para ito sa first to lower levels of measurement. Ito ang nominal at saka ordinal. Ang nominal nga sinabi natin na label siya or name siya. Tapos ang numbers na naka-attach dito, sinasabi nominal, no? Kasi parang label lang din siya attached to a given label. Sa ordinal, label man din siya pero may order. Ang difference nilang dalawa may order. Naka-arrange ito from highest to lowest or lowest to highest. So, ito dito sa nominal at saka sa ordinal, wala tayong instrument na ginagamit. So, parang gibilang-bilang lang natin. Dahil sa gibilang-bilang lang siya, walang special instrument. So, nominal at saka ordinal ang labas niya. Pero dito sa sa interval, walang true zero dito. Arbitrary ang zero. So, may magamit tayo na halimbawa, yung sa yung thermometer. So, wala man din yun true zero. Tapos kung may instrument ka na mo sa mga respondents mo o ibigay mo, sabi mo i-rate mo daw in a scale of 1 to 5 where 1 is the lowest and 5 is the highest. Paano mo i-rate itong learning sa COVID pandemic period? So, lagyan niya ng number. So, itong mga numbers na ilagay-lagay niya, na generate niya dyan, arbitrary yan. So, dahil sa arbitrary yan, pwede na interval ang classification niya. So, may instrument na ginamit, yung interview schedule o questionnaire na mayroon scale. Halimbawa, may Likert scale ka na ginamit. So, kung lagyan niya numbers na naka-base doon sa Likert scale, yun ang yun na ang arbitrary numbers na ginamit sa data. Kaya, interval ang scale niya. O halimbawa, sa values, o lagyan mo siya ng family, society, government, church, o i-number ang pinaka-importante sa iyo, 1
to 4. Kaya 4 lang man yung pilihan. So, ang pinaka-importante 1. Ang the least important 4. O, panamberan mo yan sa kanya. Di may numbers ka doon sa research mo. Ngayon, itong number sa research mo, mga arbitrary man lang ito ng mga numbers. Walang true zero yan dyan. So, pwede yan siya na interval scale. Ngayon, yung sa ratio scale, may true zero yun. So, pag sinabi ang score mo 0, wala talaga ikaw may nakuha. Pag sinabi mo, wala ka talagang pera, 0 talaga ang 0 cash ka talaga dyan. So, kung may true 0 yun. Pag ang age mo 0, 0 ka talaga. Wala ka pang 1 day old. So, mga ganong klase ang levels of measurement sa research. Ngayon, ang inyong activity for the week, kayo ang maglagay ng sa types of measurement ay sa types of numbers, kayo ang magbigay ng example. So, pag gusto kayo magbigay ng example ninyo sa discrete at saka sa continuous numbers. Tapos sa levels of measurement, magbigay rin kayo ng kuan ninyo, ng examples. So, encoded lahat ito pag i-submit nyo sa akin next Monday.